maghanda na ng mahiwagang apple juice at makitambay sa mga Yotits dahil walang bawal pag-usapan sa masarap na kwentuhan. Wag Po! Nagbabalik. May panggulo, may panggulo. Tama yan mga Yotits, hindi po kayo niloloko ng inyong mga mata. Hindi po ito bunibini. Hindi po ito special effects. Kami po ay totoong naka-live. Saan muna? Sa Quezon de Bola. Sa pulang Queso de Bola. Alright, palakpakan mo tayo lahat. Hello. Matapos po ang mahigit isang taon, ano? Mahigit. Oo. March 14 tayo huli nag-live. Opo, andito na po kami sa may TV5 Media Center. At pero dahil ba't nga ba tayo nasa alfresco ngayon? Nasa labas? Kasi ventilation. Isa yun sa apat dapat. Apat dapat. Dapat. Yan. Apat dapat. Pero ano? Yung pang-apat na yan, ventilation. Baka akala nyo magkakatabi tayo. Hindi po kayo magkakatabi. May distansya po kami. Social distancing. Tsaka longitudinally. So, nakabante si Lord, naka-atras ako, tapos may distansya kami. The same goes with ang ating mahiwagang guest. Mahiwagang guest yan. Yan. Dapat gawin permanente na dito yan eh. Oo. So may distancing kami, although hindi lang ganung halata dahil meron kaming distancing forward and back and sideways. Yan. Okay, unahin mo natin pakilala yung mga wala dito, no? Ayan, yung dalawa. Oo. Siyempre, ang nag-iisang Panginoon ng kulto ng Wag Po, ang genealogist. Uy, teka. Nawala yung kandila. Panginoon, hindi, si Ed ang naglagay ng kandila na yan, ha? Oo, si Ed Lingao naglagay ng kandila na yan. Ang retiradong maniniyot o photojournalist, photographer, si Panginoon Melvin Calderon. Yan. Andyan lang po siya sa may Mandaluyong. Huwag po kayo mag-alala. Wala po nangyari sa kanya. Okay, pakilala naman natin itong nag-iisang Pinoy Pulitzer Prize winner for international reporting. Tirador ng sardinas. Tirador ng sardinas. Tirador ng sardinas. At siopaw. At hopya. Oo. At hotdog sa 7-Eleven. Palakpakan po natin si Boy Salubsub, si Manny Mogato. Yan. Alright, sa kabila naman po, baka hindi niyo po siya nakikilala kasi naka-costume po siya ngayon. Ano ba costume mga Tito Patrick? Para Lego, ganun. Bakit? Ito? At saka, yan. Ang boss po namin si Tito Patrick Paes. Yan. Alright, ang parang pari ngayon si Joby Francisco. Si Tito Joby Francisco, palakpakan po natin. Galing ako sa STL, wag mo nang pansinin na kailangan K-pop artist ng Pukang Pari. Lumalagare sa maraming programa. Yan. Sunod-sunod yan. Pero ngayong gabi kasama nyo kami ni Ed, susunod na ipapakilala hanggang kahit na magsimula na po yung The Chief sa kabila, dito lang kami. Yun. Alright. Ito naman po mga kapatid, ang mangingibig ng Dasmariñas Village sa Makati. Delikado tayo dyan. Ang magdadala po sa amin ng mga inumin na bawal po sa Quezon City at sa Mandaluyong. Kasi meron sa Makati. May mga dala na itong mga helmet na ito. may dala Mahilig siya sa mga helmet. abubot ng military. Opo. Lagi po siya napapagkamalang doktor. Abogado, pare. kurado, pare. Oo. At minsan papagkabalang journalist. Minsan journalist, jorbalist. Pero totoo niyan talagang Teka muna, ano muna yung journalist? Yung nakaupo lang o yung lumalabas? Anyway, going back. sino ba yung mga nakaupo lang? May nuancing, di ba? Oo. Okay. Pero totoong trabaho niya, mangingibig talaga. Palakpakan po natin si Ed Lingao. Ed. Ising-isis nanonood yun. Ayan. So anong pakiramdam mga Yotits na nakapantalon kayo ngayon? Oo nga eh. Naninibago tuhod ko eh. Oo nga eh. Wala na kami nakapantalon. Siyempre, kailangan natin pakilala. Ayun lang. Pauwi na. Oo. Nahatak pa natin dito. Kasi doon siya Kailangan dumaan Balik sa kabilang kanto. Kailangan dumaan Saka matraffic pa. Tsaka sayang yung ferry mo na Lumabas ka rin lang eh. Oo nga. Okay, palakpakan po natin ang host po ng One Balita Pilipinas at Ride PH. Mga kapatid, palakpakan po natin. Si Pops J. Taruk. J. Taruk, magandang gabi. So actually, represented yung mga pre-prog nyo. Ng STL, ng OBP. Ito po, 1PH family. 1PH family. Ito si Pops J, ano lang yan? Ahakbang lang, sasampal lang sa motor niya. Uwi na siya para mabilis. Pops, hindi yata nakamotor ngayon.
Nakamotor, syempre. Nakamotor ka ngayon? Oo. Araw-araw na ako nagmumotor eh. Araw-araw nagmumotor yan. Araw-araw iba-ibang motor niyan. Yun lang. Sundan niyo kasi siya sa IG niya. Makikita niyo sa Pero IG. yung van, nakasunod lang sa van. Oh, well, oo. Andun yung PSG ni EJ. Para kung tumirik yung motor niya. Pwede naming isampa sa van. Pwede, Oo. pwede. Gaano ka tagal ang motor mo, J. Tarok? From here, katipunan lang ako eh. Siguro mga 10-15 minutes. Wow. Ang bilis, ha? Tapos ano yung average speed nun, J. Tarok? Walang traffic naman eh. 60. Mabilis yun. Bilis. Tuloy-tuloy lang. Bisyon. 60. Tama lang. Ikaw ba nagsasounds pag nagmumotor? Ay, hindi. Kasi kailangan Kailangan aware ka dun sa paligid mo eh. Kahit isang tenga lang? Hindi, nakakailang yon Pops. Pero may mga gumagawa niyan. May mga gumagawa Di ba, niyan. Pops, yung mga helmet na yan, nakikita ko, may mga headset yan eh. Para saan yun? Music ba yun? O pang... May mga comms na tinatawag, communications, no, naka-install yun sa helmet. May mic yun. Pero nagmomotor ka, Pwede ka kumanta habang nagmumotor? pwede. Kantahan mo sa receive. Sino kausap mo? Yung mga kasama mo rider o... Pag may tumawag, ganun. so hindi mo siya, kumbaga hands-free, pwede na siyang makausap. Nakakabit sa cellphone. Nakakabit, nakakonect Yun. na. Kala, hindi yan music, hindi yan pang Via tugtugan. Bluetooth, hindi. Pero pwede rin. Mabibili mo yan separately ngayon sa Lazada. Wala pang 200 yan eh. Pwede ka mag-sounds pero speaker, kunyari. Hindi. Yung may dalawang speaker dito. Pwede mong i-velcro dun sa loob ng helmet mo. Tapos may isang stem dito na may microphone. Actually, pwede mong pakinggan yung yung music mo sa telepono mo. Yun muna yung nadidinig mo habang walang tumatawag. Pero Bluetooth, hindi, ganun. hindi advisable, Pops J. Ako kasi, have to be aware, nakaka-distract pa yan eh. Oo. Pops G, anong technique kunyari para sa mga gustong gumaya sa'yo, gustong magmotor, at ang trabaho nila ay kailangan magsuot sila ng Yan. suit. Ang suit, Oo, coat and tie. kinakailangan kasi pag humarap tayo sa camera, medyo parang sariwa ka eh, di ba? Yeah. So, kailangan mo magbaon. Baon talaga. Magaling ka magtupi ng iyong susuot on cam. Tupi. Marami akong kilala na abogado, pumupunta sa vista nila, sa mga trabaho nila sa meeting. Binabaon lang sa kanilang mga box. Okay lang siguro, Pops J. Minsan barong ha? Gusot mayaman. Okay lang yun. Well, basta magaling ka magtupi, hindi naman masagwa. Ba't Okay nga lang. ba tinawag na gusot maya? Ano yung gusot mahirap? Curious ako. Totoong gusot. Gusot, hindi pinlansya. Hindi sinadya. Oo. Pag gusot mahirap. Si Ed Lingao minsan nagaganon din, di ba? Nagmumotor ka rin. Minsan, lately hindi Pero minsan lang. Hindi ka ba na natakot, J. Tarok, na medyo mamahalin yung motor na dinadrive mo? Hindi naman, maingat naman tayo, Lord eh. Hindi naman tayo, kumbaga, hataw ng hataw. Kailangan sumunod ka pa rin sa lakas traffic. Sumunod ka pa rin sa lakas traffic. Lalo ngayon sa lakas traffic. Paano pag pagmamahal Ay nako, aaminin ko, Lord pagka big bike, hindi Pinapalampas. masyadong pinapansin eh. Pero yung mga yung mga small bikes, minsan yung mga nagtatrabaho pa, di ba, nagde-deliver, sila pa yung sitahin, takaw sila. Yan yung dahilan kaya talagang nagpursige si Jerjer natin. Oo, Na bumili ng big bago bike. at Malaki malaking yan. motor. Kagalang-galang. Takaw sita ang mga scooter eh. So, tip yan sa mga riding in town. Totoo yan. Oh. Bumili ng malaki. Bumili ng malaking Eh, bukod sa mukhang addict, si Ing kakilala natin. So yun dapat, Pops, medyo malaki dapat. Oo. So, ikaw, Pops, days ka pa na checkpoint. Recently, hindi eh. Pero na-checkpoint na rin. Checkpoint na rin. Tagal mo ng helmet. Tapos nung ikaw na, ano Sige, nangyari? maligad. Ed Lingao. Si Abner Mercado. Oo, Abner. Alin ba dito yung onti? Yung may logos, may Puro logos. para tayo na sa Last Supper, no? Si J. Magkakalayo po kami may distansya yan ng paganyan tsaka paganyan tsaka paganyan. May distance. Malayan Parang sa paro, metro parang yan. paro. Oo. Kasi mukha tayong nakasiksik eh. So ano lang natin, Oy, yan. okay. Siguro, Muna, okay. nasabi na ba natin kung anong programa natin? Hindi pa. Hindi pa. Kami po Nakalimutan ang ko na eh. STL. Basta ito Sanay po na ang ako Wag na Po. pag nag-explain tayo, naka-boxer shorts lang tayo. Correct. Ito po ang programa mula sa mga tito, para sa mga tito at higit sa lahat para sa inyo, ang programang Wag Po, na napapanood po sa 1PH Signal TV sa Channel 1 at sa bayan naririnig sa Radyo 5, 92.3 News FM.
At napapanood din po kami sa Facebook at sa YouTube. Hanapin na lang po ang 1PH. Alright. Yes. Namatay yung kandila natin. Yaman na muna yan, Bok. Kasi pero- inom na rin ang tubig. Yes, Mabuti naman yan ang pag-uusapan natin, hindi yung average size of Pinoy sa binalita ni Oo nga, oo Jay nga. kanina. Grabe yun, ha? Affected ka ba ron, Bok? Hindi naman. Hindi nga yun ang topic. Ang topic natin ay kung may letter B, itong naghahamon na magpunta sa dispute. May letter B? Kung may bayag. Akala ko kung may Binoy. May Binoy. Kala ko barko. Kasi Okay. pumunta sila doon sa West Philippine Sea. Basahin mo na. Baka Para sa Showbiz Lingao! Narito na po ang the best, the one and only, Tito Book Ed, para sa Showbiz Lingao! Bakit rin yung caricature ko gano'n, no? Si Jinping. Kuwang-kuwa ba yun? Hindi naman na. Okay, ngayong gabi sa Showbiz Lingao. Lingao. Warla mode si Binoy Robin Padilla at ready raw mag-carry boom. Kerry boom boom. Sabihin nun, Keri boom boom. pag-carry boom boom sa West Philippine Sea. Etos ni Robin, kung matapang kayo, abay, sumama kayo sa akin. Gusto niyang mag-let's bolt in sa Attack on Titan sina Senators Kiko Pangilinan, Risa Ontiveros at Ping Lacson. At Addition Hills din sina Associate Justice Antonio Carpio at si Jim Paredes. Addition. Ang galing na Parang kayong sports writer, ang galing niya Game daw maging militia si Robin para mag-get out na ang Chinese sa teritoryo ng bansa. As in true lalo raw ito at serious to the bones siya. Okay mga Yotits, sa isang comment section, hinamon ni isang kernel, bagay natin, si Mike Logico. Yeah, si Logico. Si Robin para pumasok sa MNSA, Masters in National Security Administration, at CGSC, Command and General Staff College Programs, kung saan nagtuturo ngayon si Colonel Mike Logico. Yes. Kung papasa raw siya dyan, ay mas magkakaroon siya ng posisyon na manghamon. May dagdag pa dyan. Sabi ni Colonel Mike Logico, magpagupit ka rin. Oo, hindi pwedeng hindi. Yung Kung baka dalawang gawin mong kurso formal. na yan yung kurso na kinukuha bago maging general. Oo. Mahirap po yan. Okay, teka muna. Mahirap yun. Uy, merong breaking dyan Kasi, eh. it's like your masters and doctorals eh. Okay. So, kailangan ba may kumbaga, ganon para maging Hindi militia? naman, pero gusto niya talaga magkaroon ng parang leadership badge si Robin para manguna sa pagpunta doon. Ano nga ba siya ulit? Honorary? Ano nga ba si Reserve Robin? officer, reserve captain ata siya ng army. Mm. Eh, army rin si Mike Logico. Tapos si Mike Logico is a very well awarded army colonel who was Basahin natin. Kasi sumagot na after many hours si Robin doon sa hamon ni Colonel. Hinamon niya, so merong kumaga, tapos may counter hamon, may sagot na after how many hours. Sabi ni Mike Logico, Sir, you being a decorated ranking officer of the Army, I salute you. I apologize if in any way I offended you with my video. Sir, parang too late for me to dream and become a highly trained officer like you. If destiny allows it, I will just see you there in the high seas, not as a foe, but a civilian ally. Teka. Si Robin Padilla to? Well, I think si Mariel yan, pero... I think si Mariel yan, pero yan yung sagot na official ni si Robin. Kumbaga, ayaw niya mag-staff, general staff. Hindi na lang, kumbaga, punta na lang daw doon. Actually, ganun man yun, di ba? Di pumunta ka na nga lang. Bawal ba tayo pumunta? Si Chad. Bawal. Technically speaking, bawal. Di Bawal ba? Bawal. Totoo lang, hindi ko alam. Hindi, bawal. Di ba yun yung isa sa mga issue dun Kay sa kasama natin, kay Sarah Oo. Zambrano, na they're not just supposed to... To just go there and... Noong 2015, But at the same time, fishermen have been encouraged last week to go there to establish our presence. Oo. So mukhang ang pinagbabawal nila is yung ibang tao maliban sa mga mangingisda. I don't know if that's legally possible. Siguro kung pupunta ka doon para gumawa ng eksena, huwag siguro. Hindi ko sinasabihin mo. Pero remember, result, may pumunta ng mga congressman.
nag-plant ng bandera. Medyo pinintisan din yun. Tama ako. Dapat Basta, FBR lang ba? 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 Kasi malit na bato lang talaga nakausli doon sa dagat, nakatayo lang sila doon, may bandera. Yung tipong pag may umatsing lang, ilulubog na sila. Scarborough yan, Bok. Scarborough yun, Scarborough. Galing sa Subic yung bato Hindi nila. na sa atin ngayon. Well, yun na, wala na tayong control doon ngayon. Wala na. So, yung satellite, Sakop na ng ano, ng yung China. satellite nung expedition na yon ay yung tenga ni Jollibee. Ano? Malakas ang signal, di ba? May repeater system sila doon eh. Okay, so ano nang Napintasan ending yung nito? ginawa ni Speaker de Venecia na yun, na pagpunta doon, medyo napintasan din dahil parang under what authority or purpose can a Speaker of the House of Congress can go there? Actually, Kasi Lord, wala naman sa kanila yung foreign policy. tinatanong mo kung ano yung ending nito. No? Kasi parang ako, mula nung nabasa ko sa No Weekend, yung hamon ni Binoy, hindi pala nabasa tsaka napakinggan dahil nag-rant siya sa video. Ano. I don't think naman talaga na merong intensyon pumunta doon. Gusto lang niya hiyain yung mga kalaban na kung matapang kayo, sumama kayo sa akin. Kasi alam niya hindi na makakagatin. Pero may kumagat na isa di ba? Parang jet ski lang yan. Parang jet ski. Tapos reserve captain pa siya. Yun lang, hindi sa Navy, sa Army. So yun na, wala pong pupunta doon, sigurado ko. Kahit na nagayabangan niya mga yan. Pinabati ko pala yung kaibigan ko, kababata ko na si Bong Portugal. Bong, ayan o. Hello, Bong. Bong. Okay. Alright. Nagtumitingin ako ng page natin sa 1PH eh. Hindi, sir. Mahirap uminom. Yung iced tea mo, kailangan mo yan. Pwede yan. Ako, ano po to ha? Ito sa face shield. Ano iniinom? Wala tayong iniinom, ha? Ito, green tea to ha. Apple juice. Ito, Joey. Okay. Ito na yung magtuliw po. Introduce ng ating Ang masusunod natin. Before natin puntahan. Hindi, gusto ko lang makita. Kung gusto niyo po makita si Erap na nakabalik na ng bahay, nasa 1PH po yun ha. Na page. Nandun na siya, kasama niya na po si Mrs. Loy. Si Dr. Loy. Nakauwi na siya. Okay. Nakauwi na siya. Okay. So, kaya ano natin si Boka mag-introduce sa susunod natin. Ay, talaga. Okay, ang ating guest for tonight, buti pumayag si Doc, no? Si Dr. Ted Herbosa. Ayan, si Sir. Yan si Sir. Nakita ko na. Dr. Ted Herbosa was quite controversial over the weekend. Well, not just over the weekend, also last week. But si Doc, of course, everybody has heard about what you've done nung nagsubmit po kayo ng resignation. Tell us po muna, what went through your mind? Ano po yung nangyari at well, not naman nangyari, pero ano po yung tumulong sa inyo magdesisyon dun sa inyong resignation sa UP? Una-una, magandang gabi sa inyong lahat and thank you for inviting me dito sa Wag Po. Si Lord, si Patrick, si Ed, si Jovi, at may bago, si Jay, ano? Bago. Jay Tarok. Hello, magandang gabi. Okay. Masakit yung mga sinabi sa akin. I tweeted 8 words, 8 salita. And it's usually a term ginagamit namin something technical. I was watching the events. Binabantayan ko yung mga events as it was happening. Problema sa echo. Hindi, dito yung Live and covered siya. Okay na ba yung audio? Nag-e-echo pa ako. That's okay. That's fine. Okay na ako. Sige. So, yun nga, pinapanood ko nung event na yon, may birthday party na celebrity. Nagpapunta siya ng libong tao, 2,000 kalahating tao pumunta doon sa Barangay Holy Spirit. By the way, Barangay Holy Spirit has the 4th highest number of positive cases in Quezon City. So, it's a positive case. Anyway, so nagpapunta siya ng mga tao doon, birthday party niya, celebrity siya, madami siyang fans. At pagdating doon, walang preparasyon, walang coordination. Ang expertise ko po ay disaster medicine. Isa sa things na inaaral namin sa disaster medicine, yung mass gathering events. How to cover the public health consequences of mass gathering events. Pwede magka-stampede dyan, pwede magkaroon ng mga heat stroke, heat exhaustion, heat collapse, pwede yung lumala yung mga sakit ng mga matatanda na nagpupunta dyan. So dapat dyan may preparation. So monitor yun, kinover ng
News TV5 covered it, and it was tweeting live that there was pandemonium. And I saw that. In fact, what happened was I tweeted, sabi ko, this is wrong. Sabi ko, mali ito. My first tweet was, mali ito. Wala bang maghihinto nito? Is someone not gonna stop this? Kasi talagang pandemonium eh. Yan, sisiksikan yung mga tao under a tent. Siguro napakainit. They were all cramping inside this makeshift, alam mo yung four-post na tent na napakaliit. So they were all there, and I copied the picture of TV5 News. We posted it and said, this is wrong. Don't tell me this is right. I posted another tweet. Sige na, someone has to stop this. And then I hear the news. Someone collapses and dies. So ako, I'm a doctor. The first thing I say, death by community pantry. I told you so because days before I've been tweeting about what I felt was wrong with the community, with this bayanihan method, this new bayanihan concept. Maganda siya because in disasters, bayanihan talaga ang unang source ng tulong. It's your neighbor that will help you in an earthquake, in a fire, so alam namin yan, The problem is we're in a pandemic. So when you say I'm going to give help and you ask people to go out, di ba sabi natin bawal lumabas ang senior citizen, bawal lumabas ang mga may sakit, di ba? Airborne na yung virus. So if you stay long outside, your chances to catch it is also there. Tapos summer pa ngayon, din napakainit. So parang mali itong ginagawa na to. So kini-criticize ko and I suggested new ways of doing it. Bring it house to house. Let there be a parang drop-off point for people who want to donate. Get a pickup or a kariton and walk it around the sitio or barangay. And let people get from their house, di ba? Lalabas sa bahay, may totot ka or may busina ka. So I've been criticizing it for many days and then finally this thing happens. I don't know if it was intentional, pero if you have only 300 things to give away and you ask the whole country to come, then you must prepare for the consequences. So nagalit ako kasi that's my job eh. And my job is disaster medicine. You create a mass gathering event, you must prepare for the consequences of that. So nag-tweet ako and people, the woke generation, the snowflakes, cut it off. Tinanggal nila yung picture nung TV5, nung nag-collapse na tao, at pinutol nila, iniwan nila yung 8 words ko. Tapos sinabi na condescending daw yun. My tone is condescending and parang ang tawag nila. Basta I got all hate. I started to have a deluge of hate messages on my Twitter, on my Facebook. So I had to jailbird my Twitter account. Jailbird ko siya. Tapos and I immediately, sabi ko, there's something wrong. So I immediately apologized. I actually took a leave of absence from you because the people criticizing me, those that had actual names, kasi marami walang actual names fake accounts So those that were criticizing me were even my colleagues in UP. Mga colleagues ko sa UP, mga faculty sila. So I decided, sabi ko may problema to Sabi ko gano'n, I'm stating a truth and it's changed. My narrative is changed. I am stating a fact as a disaster expert that someone died in a community pantry, in a bayanihan effort, where no one should have died. That should have been easily prepared for. So galit ako noon when I posted that and I apologized afterwards that it was a visceral tweet. Yung tipong ang dami ito, presidente tayo, nagmumura. Di ba? I didn't even curse or anything. I just said it, but I think some snowflakes got really hurt with it because it's the truth. And they descended on me. So I decided, sabi ko, if my own people in UP think that telling the truth and criticizing people is wrong, I'm going to resign. I cannot be EVP of this university. Doc, so you are resigning out of protest dun sa reaction. You're not resigning because of for example, that you felt like there was something inappropriate in the tweet. Well, I apologized already for the inappropriateness of the tweet. I apologized. I updated the public. So for those who got offended by it, I have made my apology. But they didn't stop. After yung apology ko, criticize nila. Hinimay pa nila, isa-isa. And these were professors. Yang si Danny Araw, tinuwit niya yan. Sa professor of Mascom, professor mo. But I won't do that anymore. Okay, sige. Let's remove this hate because this is problematic. My message now is that I resigned because
the people I lead do not want me. So I resigned. Okay, yun na yun. And I was speaking as a public health expert, as a disaster medicine expert, that these deaths are preventable. So sir, just to be clear, so you're resigning out of protest, Bale? You resigned out of protest dun sa... I resigned because the people I lead do not want me. Why should I stay in a position where people don't want me? So, yung statement po ni UP President ba yun, Danny Concepcion? Yeah, President. Okay, the usual, thank you, pinasalamatan ka for your service to UP and all that. But the third paragraph was all about parang the community must speak with one voice. And I get the sense na kahit si UP President ay hindi sang-ayon sa naging statement mo. Well, that's why I have to thank Danny Concepcion for allowing me to be his executive vice president. And I thank him for that privilege and honor to be that. But divergence of opinion shouldn't make you not work together. I think that's what UP teaches me. And I respect that. If he feels that my difference in the way I look at things is wrong, he is the president. So I resign. So I guess Doc, ang question ko talaga is, medyo napilita ka ba mag-resign? Dahil dun sa naging position din ng... Of course, napilitan ako mag-resign. Because how can you lead in a situation like this? Parang gano'n, diba? So, Doc, sa UP lang kayo nag-resign pero advisor pa rin po kayo sa task force. Excuse me, nag-resign lang ako as Executive Vice President. I'm a tenured faculty of the College of Medicine in the University of the Philippines. I teach emergency medicine and trauma surgery in the College of Medicine. But yung National Task Force Advisor position, that's a volunteer position. I volunteered for that. That's because of my expertise. I was asked, do you want to help? And I said, I'm going to help. Being in government, whole of government approach, sige, I will help Secretary Galvez in the National Task Force. Okay. Sige sir, we understand what you're saying, we understand your position. Pero sir, sige po, let's move forward po. Okay. Given everything that you've said so far, na these are kind-hearted souls who want to do good, but this could have been handled better or this could have been done better. I understand that's one of your main messages. Eh? So Yes, that's my message. moving forward, there are a lot of these community parties that are still springing up. There are a lot of celebrities also doing the same thing. Kanina may dito kayo si Kier Legaspi ata. Kier Legaspi. So Marikina. another example, another community party sponsored by a celebrity. What should people keep in mind in doing these things? Kasi you kanina pointed out na one way of doing it is go house to house and distribute these goods. Of course, Yes, thank you, Ed, and thank you for explaining what we do as Filipinos. As Filipinos, since time immemorial, we've studied disasters, and bayanihan has been an example globally in how we have survived in a disaster-prone country. Bayanihan is a very Filipino characteristic, and we lead in the world for this. We lead in the world in terms of bayanihan concept. In fact, may tawag nga dyan community-based disaster response. But we've invented that word even before, because we had typhoons, we had volcanoes, we had everything. So bayanihan is an inherently Filipino thing. Helping your neighbor in a time of crisis is a very Filipino thing. And I am not against bayanihan. If the community wants to feed someone, if the community wants to feed a neighbor, that is good. But we are in a pandemic. There are rules in a pandemic, in an MECQ, the virus is raging. So you think about that. Many people have been giving food quietly. They give it by house, to each house. Last year we did that. The government did that. The local governments gave food bahay-bahay. Dinistribute yung food packs bahay-bahay because yun ang ginawa. Yeah. So we've done this during disasters. Nag-relief tayo. So hindi ito bago. This is not new. Bayanihan is an activity Filipinos are very good at. And I encourage every Filipino to do bayanihan because the government cannot provide for everybody's welfare. We need to watch out for each other.
Filipinos have to watch out for your neighbor, for your relative, for your barkada. So this is what we Filipinos do. We help each other. So that is good. That is good. I am not against that. Okay, Doc Ted, nakuha naman, yung mga controversial question na tanong na makasama ko. Pero moving forward po, ang katanungan ko, lalo dun sa ginawa ng Quezon City LG o yung Quezon City government, na sinabi nila na ito na yung mga gagawing mga paraan para ma-ensure yung kaligtasan doon sa mga pantry. Okay, so kung nabasa nyo na po ito, meron bang kayong gusto idagdag doon sa mga safety protocols na gusto na ilagay? Hindi ko pa nabasa siya, but what is very clear to me is that Resolution 106-B of the rules for modified enhanced community quarantine of the IATF clearly states that there should be no mass gathering events. And if there are mass gathering events that are humanitarian in effort, it must be coordinated with the respective local government agency. So very clear yon, no? Hindi po pwedeng basta-basta gagawa ka na lang. Kasi pag nagka-problema, nagkagulo, nagka-panic, at least the local government will be ready. They know how many people will be going there. Yun ang mga tatanong nila. Sino kayo? Who's the responsible agency? Ilan ang bibigyan? So I think the key there is coordination and collaboration with the local government officials. And then they will study how you give it. And then they will say if you're violating community minimum public health standards. We have to minimize transmission. Kawawa na tayo naiwan na tayo ng ating neighboring countries because our neighboring countries, Singapore, Vietnam, sumusunod sila sa gobyerno nila. So we need to collaborate and help one another. Magbayanihan tayo para matalo natin itong 1 million na today ang number of cases of COVID-19 in the Philippines. Doc, We moving passed the forward, 1 million mark. kamusta na tayo? Nakababa yung transmission, but how is it going to look like for us In the next month for the rest of the year? I mean, marami na nagpapakuna, pero syempre tuloy pa rin daw yung mga minimum health protocols, etc. What is life going to be like? Doc? Okay, so I think if you look and review history, 100 years ago, when the influenza pandemic, the Spanish influenza pandemic hit the world, it took about 3 to 4 years. There was even a third surge. We're just in our second global surge. And it was like that. The second surge and the third surges were worse than the first because of the mutations. And that's exactly what we're experiencing. And I'm thinking, if I review what happened 100 years ago, I think the coronavirus infections will be something like that. Parang this is not going to end even if we vaccinate 70 million people. And that's been seen in some of the other countries. Well, it's only Israel that has vaccinated all adults in their population, 8 million people, all 18 years old and above, they've vaccinated with the mRNA vaccine. And they're testing it, but we don't know. Struggling. And mind you, my warning to everybody is that the government blaming each other. I think the way to fight this is with solidarity. If we all work together to really educate ourselves on how the virus transmits, we will all be able to fight virus. Kayo, you're able to do this show outside following the minimum public health standards. I love that. Kasi sinunod nyo talaga. Sinabi nyo pa. And that's good because people watching you will see that you are observing the minimum public health standards to put up this show. Right. On that note, nagpapasalamat po kami sa oras niyo, Dr. Ted Herbosa. Sir, maraming salamat po, sir. Salamat, Doc. Thank you, thank you. Okay. Ayan ano daw tayo, naka-minimum na tayo. Okay na Hindi lang yan. Okay na tayo. May alcohol tayo 3 to dito. 4 years. May alcohol tayo. 3 to 4 years. May alcohol tayo. Ay, alcohol. Alcohol. So yan. Maraming sabihin na natin hindi fans ni Dr. Ted sa comment section. Pero, teka, gusto ko pag-usapan yung ito, na-bash din to, no? May reporter tayo na, humingi ng tawad. At yung nasa isang channel din na anchor, na pinag-uusapan yun kasi binash din siya. Kasi Tatlo, lahat ng network natin kasal. Channel 2, 7, and 5. wala ba kayo nakapansin? Parang medyo nakakatakot magtanong ngayon. Di ba? Nag-usap kami ni JC kanina.
Kasi he wanted to get my point of view on it eh. Well, Nino, saka mo Jessica Osico, yung isa sa mga nabash. Isa sa mga nabash. Sabi ko sa kanya, wala namang major doon eh. You could have picked the question if you wanted to, pero otherwise, hindi naman siya major ano. Okay, para malinaw lang, ano yung tinatanong ating reporter? Ano yung nangyari sa reporter? Ay, interview niya yung pamilya ng namatay na senior citizen doon sa Angel. If I remember correctly, parang parang may natanong siya na wala bang Para sinisisi mo ba? Parang gano'n yan. No? yung pagka-phrase niya wala bang Nanagutan. pananagutan na liability si Angel dito sa nangyari, asking the person. Sabi ko, well, yeah, if you wanna be technical about it, you could have rephrased it the other way na parang meron bang pananagutan. Kasi mas leading yung una eh. Pero it's a minor thing eh. Hindi naman siya ganun ka-major eh. Pangalawa, yung pagkakatanong niya was very respectful naman. So hindi naman siya maangas na naghahanap pa ng away eh. It reads worse than it May mga tanong na sounds. leading eh. Iba ba yun? Natin, eh. Yeah. Or gaano kaiba yun sa wala ka ba talagang ties sa leftist Oo, the dirty question. Ikaw, Jitaro, ano tingin Ang mo? tingin ko dito kasi taga-add dun sa fuel to the fire dun sa masyadong naging emotional na bago lumabas tong balitang ito di ba? Nagkaroon na ng pagre-red tagging, di ba? Inaakusahan na ginagawa ito na may sariling agenda. So, ang nangyayari, eto pa, nakadagdag pa itong ganitong klase ng tweet ni Doc, no, na nagkaroon ng ibang kahulugan, di ba? So, I think masyadong emotional na Masyadong emotional na yung and nararamdaman. very polarized. Oo. Kung hindi ka dito, doon ka. Oo. May galit eh. Medyo Medyo divisive na yung mga hirit Pero masyadong political yung word na polarized. Ako tingin ko, ang problema sa atin ngayon, masyadong na-cheapen yung reklamo. Na-cheapen yung? Na-cheapen yung reklamo. Anong ibig sabihin ng dito, Padre? Mura na lang magreklamo ngayon eh. Magsalita at magbigay ng opinion. Well, nothing wrong, pero let's just take it at that, na marami talaga magre-reklamo. Yep. Nandiyan yung mga trolls on both sides of the fence. Ang sa akin, alam mo, ito, naging mahabang pagtatalo namin to sa story ko namin with the story editors ng One News. Ano? Okay lang yung mga komento ng mga tao eh. Ang sa akin, mas nakakabahala, pag yung mismo mga kasamahan natin sa industriya, ang kumay-question kung bakit tayo nagtatanong ng mga ganitong tanong, okay, bakit tayo nag-guess ng mga ganitong tao. Yun ang mas nakakabahala. Hindi Paggaling na sa mga kasamahan natin sa industriya. Ako hindi sa lahat ng pagkakataon, parang minsan may tama naman yung puna nila, lalo yung mga industriya natin, pero medyo na-turn off ako dun sa kinokorek yung sariling kabaro, parang ganun. Masyado. nakaka-turn off yun for me, lalo kung kita mo kung ano yung pinanggagalingan nung nagtatanong. Tinignan ko buong weekend, pinanood ko yan, binasa ko, tinignan ko yung exchange sa Twitter, tinignan ko yung mga post nila, no. Parang pintas ng pintas, pero nung sila na yung tinatanong ng mga gustong matutunan kung ano yung nangyayari, binablock naman nila. So parang ba't gano'n? Nakaka-turn off. Bakit ayaw mo magbigay ng mga pangalan, Joby Francisco? Para mas malinaw. Hindi, actually, kaya ko sabihin na Professor Araw, medyo, nabibilib ako sa mga lecture mo online, pero nung meron nung tumatanong sa'yo ng mga valid naman ng mga questions, you block that person. Yeah. So, para nakaka-turn off po yun. Kasi kung Masarap educator kaya tayo, parang Masarap ang block. i-educate natin, di ba? So, yun. At saka, ako mukhang tama kasi sinasabi ng binlock niya eh. Kung teacher ka, yung binlock niya to hindi ako to kung teacher kayo, nakikita mo na tama ka, sinabi mo bilang teacher, about Jay, mali yung sagot mo, mali yung ginawa mo, teacher mo, kung sinasabi ko sa'yo, mali yung ginawa mo. Okay na yun eh. Pero, kapag nakita mo na yung mga kaklaseng ni Jay ay binubuli na siya dahil nasabihan kang mali ka, parang dapat may role ka bilang guro to safeguard eh. Diba? Alam mo, in the course of covering for the news, maraming maling tanong naman talaga na minsan na nasasabi ang mga reporter eh. Lalo na kung
yung mga sitwasyon, dala ng sitwasyon. Alam ko yung mga maling tanong, for disasters, example, Patrick, dati, diba? disaster, di ba? During Yung disasters, babaeng, diba? case study to, yung babaeng naipit doon ng earthquake sa Bagyo. Ipit ng bato. Sa Kabanatuan. sa Cabanatuan. Kabanatuan. Ipit ng bato. Okay, nakalabas yung kamay niya, yung mukha niya, na may bato, Cabanatuan malaking City tipak ng bato Colleges. na sa kanya. Ang tanong sa kanya ay, masakit ba? O kamusta ka na? Ano ang pakiramdam? Anong pakiramdam mo? Anong pinakaramdam? Okay, maraming pumuna nun. Okay, pero tama si Joby. Ang kaiba nun, kasi wala pang social media. Correct. walang bashing. Hindi ka ba tayo natutulo sa unang-unang kaso ng ganito dati? Na yung Amalayer, Yeah. di ba everyone gang up on this girl na mukha kasi impacta talaga yung ginawa sa loob ng MRT, ano? Pero di ba, turns out, nung umusad na yung pagtatanong-tanong doon at pagtingin ko ano nangyari talaga, meron pa ng pinanggalingan, hindi yung putol lang na version na nakita natin. Di ba tayo natuto doon? Unang instance yun eh. Tsaka hindi, mas importante magtanong pa rin eh. Kahit minsan mali na yung tanong, mas importante pa rin na naitanong kung ano yung kailangan. Hello, lahat tayo ma-attend ng press con. Minsan, Tanga yung tanong mo. the stupidest question elicits the best soundbite, oh. na May storya. hindi lang may storya, Patrick, gagamitin ng lahat. Pintasan mo na yung nagtanong noon, ginamit mo pa rin yung storya. Nakinabang ka. Nakinabang ka pa din. Yung ginamit mo pa rin yung sagot dun sa Yeah. tanong na kini-question. Na stupid yung tanong, pero mas maganda yung nakuha ang sagot. Exactly. Pero, okay. Si Miss Locsin naman daw mismo, ay pinaabot niya doon sa anchor na hindi naman siya galit. Yeah. So baka yung mga mas tao yung... May kilala din ako isa, nagpahatid din ang kanyang na hindi. Pero ginatungan pa ng isa na parang hindi dapat magalit ka. Medyo weird yun. Eh kung yung mismong isa na nga nagsasabi na na walang personalan yung reporter tsaka siya. O baka kasi yung optics. Tapos biglang may kasi- sumingit pa to say na hindi magalit ka. Baka yung optics kasi umiiyak eh. Umiiyak yung si Angel. Tapos tinanong ng nadala ka na ba? Okay. Kung hindi ba umiiyak si Miss Locsin at tinanong ng nadala ka na ba, hindi magiging ganun ang reaction. Kasi alam mo yung reaction, kanya-kanya yun eh. May ibang ma-offend. Yung problema po sa offense, yung iba, may kanya-kanyang tolerance sa offense eh. Yung iba, offensive sa iba, hindi naman offensive sa iba. So, sa akin, ang importante pa rin, naitanong ko ano yung kailangan itanong. Oh, at mukhang kailangan itanong yun. Kasi ang trabaho po natin bilang mamahayag ay magtanong. Kung ikaw ba, Pops J, would you have rephrased it another way? Siguro, kung gusto mo malaman na, tutuloy ba pa ba ito bukas? Kumbaga, yun ba yung ideal choice of words, kumbaga? Or pwede mong baguhin pa? Siguro may paraan din ng pag-phrase nga ng question. Minsan, pero hindi naman natin masisi yung mga kapatid natin sa sa hanap buhay na kailangang itanong ito. Parang naiisip niya na may makukuha siyang information na kinakailangan niya makuha. Pero, but then again, diba, sabi ko nga, napaka-emotional kasi ng issue. And of course, high-profile personality pa si Angel. At merong kalalabasan talaga na na medyo explosive dahil yun nga, 'di ba? Napaka-sensitive na nga nung pinag-uusapan 'di ba? Kasi may namatay, 'di ba? At before that, pinag-uusapan na yung nagagamit ito sa isang particular na agenda, and andyan yung gutom ng tao. Lord, yung mga pumipila diyan pagka gutom na talagang magre-react yan sa social media. Bakit yung pa tinatanong yan? Hindi naman kailangan itanong pa yan. Diba? May mga ganong considerations eh. Pero yun, ang hirap pero yung responsible journalism, yung balanced journalism, kailangan pa rin pairalin, diba? Ang hirap. Kasi kung titingnan mo rin sa kabilang spectrum, meron naman na sobrang empathize yung nagtatanong. Naalala niyo ba to? Naalala namin. Yung FPJ. Doon ba yung sa kabilang network namin? FPJ, ini-interview si Susan Roses. Very emotional si Susan.
yung mukhang naapektuhan din yung nagtatanong. Nag-sorry. Biglang on behalf of Nag-sorry. Humingi ng sorry kay Susan Roses. Oh, alam mo, yung issue na yun, yun yung mga pagkakataon na it causes a lot of debate within the industry. Pinagtatulunan ng mga membro ng industriya. But I don't think she was ever or any of us went to the extent of condemning yung kasamaan. But then again, Patrick, yung sinasabi ni Lord, context pa rin yan. Oo. Maaring yung journalist na yun, pressed for time. May kinakailangan, may pinipursue siyang angulo. So, gaya nung disaster, for example, nagko-cover ka ng eleksyon, no? Kampanya. So, minsan ganun eh. Okay, Paps, kung hindi ganun yung sitwasyon, paano kung sitwasyon ay yung subject na ini-interview ay sinabi niya yung network ninyo ay nakikiisa sa paninira doon sa kampanya ng kanyang pumanaw na mister. May mahirap sagutin mo. Buti na lang wala pang social media noon. Context. Mas madali yung yung I suppose mas simple yung mas black and white na kaunti yung yung nangyari last week eh. Ako I won't judge yung nagtanong saka yung I won't judge yung nagtanong kasi hindi ako sila doon sa nuancing eh. Pero often I would think na pwede mo pang matweak yung tanong. Oo. Kasi nadala ka na ba can be asked a different way. Kasi may context na para may ginawa kang mali. Diba pag ang word na nadadala ay pag... And kasi hindi lang yun eh. It's also, nadala ka na. Iba yung dating nun eh. Versus sa anong learnings natin dito. Yun. How will you do it tomorrow if you do it tomorrow at all? Basa. So, may ganun din yun. Basa po. Basa comment. Sorry. Lamang Okay. na mata ko. Sorry. Naku, ako talaga sabi ko naman sa inyo kanina, no, nothing personal kay Professor na araw. Actually, ginaguest namin lagi sa mga programa namin. Pero kasi kaya ako siya pina-follow doon sa kanyang mga saga ngayon ng ng mga pagle-lecture niya on air sa Twitter. Kasi gusto ko matuto eh, 'di ba? So, pero medyo kailangan kong tanungin kay Edito at saka sa mga kasama ko sa industriya kung tama ba ito. Dito ako medyo naguluhan sa kanya eh. Professor, sorry, kailangan ko po tanungin kasi medyo malabo eh. Sa media interviews daw, sabi po ni Professor Araw, asking the right question is one thing, timing the interview is another. Sources should be interviewed when they are in the right state of mind. If they are going through something tragic, they should be calm and comfortable, not crying and inconsolable. So antayin mo muna siya Pakalmahin mo muna bago mo mahirap pa. Well, I asked JC about that. As I suspected, ang sabi rin niya, nung nag-interview kami, okay naman siya. Pero siyempre, in the course of talking about it, iiyak ulit yan. It happens. So when they started the interview, it was well and good. Basta ko ba dito Hindi may parang tipong in the heat of saka mo sinaksakan ng microphone. Okay. Uy, mahina raw sound natin. Lang sa technicals. Mahina. I see his point, Joby. Yeah. I'll give you an instance. For example, maybe this will apply dun sa sinasabi ni Professor. I don't know if it will apply dun sa sitwasyon na binanggit niya. Ozone layer. And Tragedy. ozone disco. Disco. Ozone disco. Nasa ano yun? Kalawakan. Medyo mahirap mag-isip pala pag may mask. Okay. Ozone disco fire. Okay? Producer po ako ng isa sa mga programa sa kabilang network. Okay, yung reporter ko, may in-interview yung biktima, nakita ko, nagulat ako. Yung biktima, lapnos na. Okay, sunog na sunog. Ini-interview pa niya sa hospital bed kung kamusta na ho kayo. So, in that sense, talagang there was no way na pwede ko, napapayagan ko lumabas yung ganong klaseng interview. Dahil medyo nga, wala sa stamp. Parang pinahirapan mo pa yung biktima magsalita, magbigay ng interview. Pero so, in that sense, kung may mga sitwasyon. Kung politiko, should we be kind? Oo, kasi may nag-comment dito, bakit yung politiko hindi tinatanong naman, nagnakaw ho ba kayo? Ay, tinatanong yan. Hindi lang niya napanood. Tinatanong yan. Basta isa lang Ibig sabihin,
nung si Era pa'y papaalis at nag-iiyakan ng buong pamilya nung paalis, we were trying to ask them the question. So dapat mahintayin kung humupa muna Hindi, yung galit but nila. what Professor Danilo Araw is saying, in the right state of mind. Kumbaga, wag naman yung Yeah. nagiging galot, nasa bingit ng kamatayan. Yes. Ganun. Okay. So, inconsolable, mahirap mag-interview. Joby, ito, nasubukan ko, ha? Bok, ito, no? Isa sa pinakamahirap interviewin, ay biktima ng trahedya o aksidente. Yung pamilya, really for hard. example, That's ng really mga hard. Yeah. kamag-anak ng mga, let's say, biktima ng nag-crash na aeroplano, tututukan mo ng mic, napakahirap gawin yon. Pero pag bata ka kasing reporter, yun lang naiisip mong gawin eh. Tutukan ng mic kahit sino eh. Ganyan ba sa ibang bansa? Ay, yes, I imagine, yes. Oo, nakikita mo rin ng gano'n. I think, Tito Lord, the more senior journalists know better already. Pero yung mga bata, mga bago, of course, ang ano nila is just to get the story. Wala pa sa kanila yung mga ganong insights or learnings na, oy, The dapat more po senior journalists, they ask the junior journalists to hold the microphone. Ikaw magtanong nito. Or the assistant cameraman to hold the microphone. Mula ngayon, isa lang learning dito. Pag tinanong sila ng tanong na hindi kaaya-aya, ang sasabihin na lang ay, that is an un-Christian question. Yun lang. Alright. So, okay na tayo, no? So, Alright. diba, meron talaga tayong matutunan sa exchange na ganun eh. Diba? Ingay mo! Ang ingay ng track, pero ganun, di ba? So, yun, walang personalan. We will learn a lot from itong mga exchange na ito. But it's good that Pero we pag, have- pero it's pag good we have bullying these na, wag na organizations, ha. Tigilan nyo naman kapag may bullying. Ako yun lang naman ang pakiusap ko. Introspective. But every once in a while, we have to talk about these things. Yes, yes, yes. Kasi for the longest time, we have refused to talk about O ano, gagesa ba natin si Danilo Araw? Oh, why not? Alright, si Neil B. Vivas. Bagong Yotits na ba si Pops J. Tarok? Why not? Matagal na Yotits yan. Lumang Yotits na ini-snub lang kami. Hindi kami sinusuputan. Si Franz Times, Raja Laya, Jason Adula, Jusel Pia, Juan Obina, yan, si Christian Isip, Pablo Escobar Lihayp sa pangalan. Escobar. Felipe Guerrero, Efe de la Paz, si Cedric Dumalos. Meron dito, parang nagbebenta ng Bitcoin. Sana yumaman ko na, walang yan. Renato Tranquilino, at Sana may commission kami doon, no? Albert Divino Papi. Yan. Alright. Nag-showbiz linggaw ba? Ano, tapos na. Tapos na, tapos Ano to, na. baka dalawa. Ito ba? Pero, Alright. Yeah. Magbabalot daw tayo. Sa ngalan po ni Manny Mogato at ni Panginoon Melvin Calderon. Parang ano yun? Ika, pinatuloy. Ano yung bansa yan? Peru ba yan? Mga desaparecidos. Argentina. Yung sumasayaw sa mga kayo. Alright. Melvin Calderon. Ako po si Lord de Vera. Siya po si Ed Lingao. Pops J. Tarok. Susunod Maraming salamat. si Tito Joey Francisco at si Boss Patrick Paes. Ang alam po ng mga absent kayon. Ito pong wag po, mabuhay po tayong lahat. keep safe, mga kapatid. Ingat. Bong Portugal, binoto ko. Binati kita.